Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Padua. Taong 1980, Pantukan, Davao de Oro. Sa isang tahimik na baryo sa Pantukan, nakatira ang angkan at pamilya ni Pagdua. 6 na henerasyon na sila ritong nakatira, kaya lahat ng tao sa lugar na yon, kilalang kilala nila. At kahit malayo sila sa sentro, hindi maipagkakaila na marami ang bumibisita sa kanila. Sa kanilang lugar kasi noon pinuno, kabilang sila sa mga pamilya na madalas nagbebenta ng mga alagain at kataying hayop. Maliban dito, kilala rin sila bilang mga mapagbigay na tao. Yun kasi ang nakamulatan nilang ugali, alinsunod sa tradisyon at paniniwala ng kanilang angkan. Pero sa kabila ng mga katanyagan, batid ni Padua na merong itinatagong lihim ang kanyang mga magulang. Mula pa nung bata siya, napapansin na niya ang tungkol dito, pero madalas ipinagsasawalang bahala lang niya ito. Hindi nagtagal, nung tumungtong na siya sa tamang edad, dito na siya naglakas loob na alamin ang lihim ng kanyang mga magulang. At nagsimula ang lahat ng yon pagpasok ng taong 1980. Sa taong ito pinuno, nasa edad 19 anyos na si Pagdua. Katatapos lang niya noon sa sekundarya, kaya hindi may pagkakaila na nasa tamang pag-iisip na siya. Sa halip na magpatuloy sa pag-aaral, nagdesisyon siyang umuwi sa kanila para ipagpatuloy ang negosyo ng pamilya. Bilang kaisa-isahang anak na nakapag-aral, batid niya na siya ang inaasahan ng kanyang mga magulang. Kaya naman pagbalik niya sa kanilang lugar, sinalubong siya ng mainit na pagtanggap ng kanyang pamilya at mga kamag-anak. Nagkaroon din sila noon ng selebrasyon bago pa unti-unting bumalik sa normal ang kanilang mga buhay. At pagkaraan lamang ng 2 linggo, isinabak na siya ng tatay niya sa trabaho. Madalas makikita mo silang mag-ama sa gilid ng bundok, abala sa pagpapastol ng mga hayop. Bandang 4:00 ng madaling araw sila lumalabas, tapos pagpatak ng 10:00, bababa sila para magpahinga. Habang ginagawa nila ito, kasalukuyan namang nasa kwadra ang mga baka at kambing nila. Kinahaponan wala na silang ibang ginagawa kundi ang magpainom sa mga hayop at magpakain sa mga alaga nilang baboy na nakakulong. Pagkatapos nito, tsaka sila bibisita sa mga kamag-anak nila na nakatira lang din hindi kalayuan sa kanilang tahanan. Sa pagkakatanda noon ni Padua, 4 na pamilya pa ang mga kamag-anak nila sa lugar. Bawat isang pamilya binubuo ng 6 pa 10 miyembro. Kaya naman kahit papaano, hindi maipagkakailang marami silang nakatira sa lugar na yon. Kung tutuusin, wala naman talaga sila ritong ikinakatakot. Madalang lang ang pagbisita roon ng mga aswang at ni minsan hindi sila natakot na may magdalang tao sa pamilya nila. Alam kasi nila kung papaano ito kokontrahin, kaya kapag may umaaligid, napakadali na lang na ito ay mapalayas. Dagdag pa niya na, noong una inakala niya talagang nasa panig sila ng kabutihan, pero hindi niya alam, kabaliktaran nito ang totoo. At napansin lang niya ang tungkol dito, 4 na araw bago matapos ang buwan. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yan, niyaya siya ng tatay niya na pumunta sa likurang bahagi ng bundok. Hindi sila tutungo rito kasama ang kanilang mga hayop, bagkus kaya sila tutungo roon para kunin ang naiwan nitong gamit. Nung marinig niya ang tungkol dito, medyo nagtaka siya, gawa ng madalas na sinasama nito patungo sa likod ng bundok ay yung kapatid nitong si Benito. At itong si Benito pinuno, matagal nang mainit sa kanyang mga mata. Katunayan, palagi sila nitong nagkakasagutan dahil sa sama ng talas ng bunganga nito. Bastos din ang taong yon at madalas wala itong kwentang kausap. Pero ang palaisipan,
napakabuti ng pakikitungo nito sa kanyang mga magulang. Yun bang kapag kaharap ito ni Benito, para itong desenteng tao. Kaya naman, para masagutan ang kanyang mga katanungan, hindi niya pinalagpas ang pagkakataong yun. Habang sila'y naglalakad, panay ang kanilang pag-uusap. Itay, nasan ba kasi si Tiyo? Di ho ba, siya palagi ang sinasama ninyo kapag pumupunta kayo sa bundok na yan? Tsaka akala ko ba, bawal kami dyan? Iba noon, anak. Noon kasi mga bata pa kayo, kaya bawal talaga. Pero ngayong malaki ka na, gusto kong mamulat ka sa tradisyon at pamamaraan ng ating pamilya. Pagdating natin doon, tsak na magbabago ang tingin mo sa mundo. Payo ko lang sa'yo, ano man ang makikita mo, huwag mong ipagsasabi sa kung kani-kanino. At yung kay Benito naman, huwag mo nang isipin yun. Hindi na yun babalik sa atin. Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, mas lalo pang gumulo ang mga bagay na sumasagi sa isip niya. Base kasi sa sinabi nito, mukhang hindi magiging maganda ang ugnayan nila nung tiyuhin niya. Kaya naman sa halip na tumahimik, mas lalo pa siyang nagtanong hanggang sa nairita na ito sa kanya. Tama na ang daldal, Padua. Sumunod ka na lang. Hindi yan makakatulong sa ating ginagawa. At mas lalo lang niyang pababagalin ang ating pag-usad. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakapagsalita pa. Alam niya na galit na ang tatay niya, kaya pinili na lang din niyang manahimik. Pagkaraan ng 3 oras, narating na nila ang likurang bahagi ng bundok na matagal na nilang pinangingilagan. Ayon sa kanya, na sa unang tingin pa lang sa lugar na yon, kikilabutan ka na. Bukod sa hitik ito sa punong kahoy, hindi rin gaanong makita ang tuktok nito. Dagdag pa niya na, sa pinakaitaas nitong bahagi, wala ka na gaanong makikitang puno. At ang tanging masisipat mo roon ay ang tumpok-tumpok na mga batong palaging nagtatago sa ulap. Matataas ang bawat dulo nito at animoy isang palasyo ng nilalang na hindi nakatira sa ating mundo. Nabanggit din niya na kahit mga ordinaryong tao sila, hindi nila maipagkakaila ang nakakapanindig balahibong presensya na nagmumula rito. Marami rin ang usap-usapan ukol sa bundok, kaya noon pa man, tanging ang kanyang mga magulang na lamang ang nangahas na pumaroon. Yun nga lang, kapag bumabalik ang mga ito, wala silang ideya sa kung ano ang ginawa ng mga ito. Basta ang palagi nitong sinasabi sa kanila, meron lang ito roong kinukuha. Bagay na hindi naman nila kinuwestiyon. Pagdating naman nila sa lugar, sumalubong sa kanila ang malakas na simoy ng hangin. May mga narinig na rin silang huni ng hayop na parang nagmamasid lang sa paligid. Hindi nagtagal, nang marating na nila ang paanan, kapansin-pansin ang mabilis na pagbalot dito ng kadiliman. Inaasahan naman niya ito, lalo pat bandang 4:00 na nang marating nila ang lugar. Dala ng pag-aalala, dito na siya napilitang magtanong sa tatay niya. Tay, malayo pa po ba tayo? Nang marinig naman ito ng kanyang ama, agad siya nitong tinitigan at pinatahimik. Huwag kang masyadong magsasalita rito, anak, dahil marami ang nakikinig sa atin. Wala ka man lang bang napapansin? Sagot naman ito. Pagkasambit nito ng mga kataga, meron itong itinuro na puno at pagsilay niya sa lugar na yon, may nakita siyang babaeng hubot-hubad na nakaupo sa sanga nito. Mahaba ang buhok ng nilalang, tapos meron itong berdeng balat. Nakangisi rin ito habang nakamasid na parabang natutuwa ito sa kanilang pagdating. Nung masipat naman yun ni Padua, hindi na siya umimik. Kalaunan, narating nila ang likurang bahagi nito na kung saan sumalubong sa kanila ang napakaraming patay na puno. Mamasa-masa rin ang lupa sa lugar
na kung saan nagkalat ang iba't ibang uri ng dumi, kagaya ng kalansay ng mga hayop, damit ng mga taong nawala, at mga basurang tila bang galing sa baryo. Nung masipat niya ito, minabuti niya na bumuntot na lang sa tatay niya. Hindi na rin siya tumingin-tingin pa sa paligid hanggang sa makarating na sila sa harapan ng malaking bato na kung saan merong matandang hukluban na nakaupo. Pagsilay niya rito, agad niyang nakita ang tungkod na dala-dala nito na may mga nakakabit na buto. At sa harapan din ito, kapansin-pansin ng isang balon na may napakaitim na tubig. Di kalayuan naman sa matanda, nakita niya ang isang patay na puno na kung saan may taong nakabigti. At kung hindi siya nagkakamali, ilang araw pa lang ang nakakaraan magmula nang pumanaw ang taong yun. Matapos niya itong makita, hindi niya maiwasang magulat. At sa sobrang takot niya, napakapit siya sa pantalo ng tatay niya habang pabulong ditong nagwiwika. "Tay, sino yung taong nakabigti? Kamag-anak ba yan ng matanda?" Hindi yan kamag-anak ng matanda, anak. Yan ang tiyuhin mong si Benito. Nagkasala siya sa samahan, kaya kamatayan ang naging parusa sa kanya. Hindi ito naging madali para tanggapin. Pero natutuwa ako sa mga naging resulta. Gawa ng sa pagkawala niya, may papasok na kita. Matagal ko na itong pinangarap. At noon pa man, hindi ko inaasahang magkakatotoo ito. Dagdag pa nito na, marami ang dahilan kung bakit nais siya nitong ipasok. Una, gusto nito na magkaroon siya ng abilidad upang maipagtanggol ang kanyang sarili sa mga panahong may hindi inaasahang pangyayari. Matapos nitong magsalita, medyo kinabahan siya, gawa ng sa itsura ng matanda, hindi malabong kapangyarihan ng dilim ang niyayakap nito. Ayaw ni Padua na magpasakop sa ganoong puwersa, lalo pat alam na niya kung ano masamang naidudulot nito sa tao. Kaya naman pagkatitigan nila ng tatay niya, agad niyang inilahad ang tungkol dito. Nang marinig ito ng kanyang ama, kagad itong sumagot sa kanya ng, "Mali ka ng pagkakaunawa, anak. Hindi kami mga masasamang tao. Ang mga nakikita mo ngayon, ang nangangalaga sa susi at lagusan ng mga nilalang na nakaselyo sa ibang dimensyon. Nandirito sa lugar na ito ang lagusang sinasabi ko. At habang lumilipas ang taon, rumurupok ito. Kaya para hindi ito basta-bastang mabutas, kailangan ditong tumira ang nangangalaga ng susi kasama ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Wala kang ideya sa sakripisyo ng tagapagbantay, kaya magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo." Matapos nitong magwika, dito na sumingit ang matanda. Pagtayo nito sa kinauupuan nito, agad itong naglakad hanggang sa makita ng dalawa niyang mata ang pagtapak nito sa ibabaw ng tubig. Pagtayo nito sa harapan niya, dahan-dahan nitong inalis ang suot nitong talukbong, dahilan para makita niya ang mapuputi nitong buhok na merong iilang gintong hibla. Maamuri ng itsura nito at sa wangis nun literal na wala siyang nakitang bakas ng kasamaan. Nung masipat niya ang mukha nito, nagkaroon ng kapanatagan ang kanyang puso. Kahit hindi ito magsalita, ramdam niya ang kabutihang nagmumula sa kalooban nito. Dahil sa ganoong presensya, kung kaya't unti-unti na rin siyang kumalma. Maya-maya pa, nang mapansin ng matanda na maayos na ang pakiramdam niya, hinaplos nito ang kanyang ulo habang nagsasalita ng mahinahon. "Lahat ng nakakarating dito, demonyo ang unang tingin sa akin. Nakasanayan ko na yan at wala na ring bago. Pero alam mo, iho, sa dami ng mga nakarating dito, ikaw lang ang kalmado. Nakikita ko sa puso mo na hindi ka madaling nang huhusga sa mga nakikita lamang ng iyong mga mata. Tama ang ganyang pag-uugali.
Sa buhay, kailangan palagi tayong magkaroon ng basehan. Balanse dapat ang lahat upang maging malinis ang ating gagawing desisyon. Isa pa sa hinahangaan ko sa iyo, hindi ka kaagad nagalit nang makita mo ang bangkay ng tiyuhin mo. Alam kong nagtataka ka, kaya hayaan mong ikwento ng tatay mo ang mga nangyari sa kanya. Nang marinig ito ng kanyang ama, tsaka naman ito sumabat sa kanya. Taksil ang tiyuhin mong yan, anak. Matagal na pala kami niyang ipinagkakanulo sa aming mga kalaban. Kung hindi pa yan nakita ng kakilala kong magsasaka, hindi pa namin mabibisto ang kasamaan niyang binabalak. Balak niya na pabagsakin ang ordong pinamumunuan ng aming pinuno. Gusto niyang pabalikin sa mundong ito ang mga demonyong minsang nagbigay ng salot sa lahat ng tao. Hindi namin pinapayagan ang mga pag-aaklas, kaya kahit gaano pa siya kalapit sa puso ko, wala akong magagawa kundi siya ay talikuran. Dahil sa sinabi nito, naunawaan na niya kung bakit nagbigti at wala ng buhay ang tiyuhin niya. Maging siya man, wala siyang naramdaman na kahit na ano, gawa ng noon pa man, kinagagalitan na talaga niya ito. Aminado rin si Padua na natuwa siya nung makita niyang wala na itong buhay at hindi na ito makakabalik sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, may mga panganib na naibahagi ang kanyang ama ukol sa pagkawala nito. Sa kanilang pananaliksik, nalaman kasi nilang may koneksyon na ang tiyuhin niyang si Benito sa iilang lahi ng mga aswang na nagbabalak ding paahunin sa mga lagusan ang mga sinaunang nilalang. Isa yon sa mga ikinabahala ng kanilang grupo, kaya mag-iilang araw na rin silang nakahanda at nakaantabay. May mga inaasahan na rin silang paparating na tulong galing sa iba't ibang lugar, nang sa gayoy handa sila kung sakali mang may sumalakay. Pagtatapat pa nito na, kulang sila sa tauhan, kaya minadali nitong maipasok siya sa samahan. Pero dahil sa baguhan, wala pa naman siyang gagawing misyon na magiging mapanganib para sa kanya. Ang tangi niyang gagawin, magmasid sa baryo at umusisa ng mga senyales na maaaring hudyat ng pagdating ng kanilang mga kalaban. Simple at hindi mapanganib kung iisipin, pero lingid sa kanyang kaalaman, yon ang pinakadelikadong trabaho ng kahit na sinong miyembro sa samahan. At kaya siyang napili para gumawa nito ay dahil sa pagiging inosente niya sa karunungan. Itinago ng kanyang ama sa kanya na marami na ang nawawala at hindi nakikita sa hanay nila dahil lamang sa pagmamasid at paghahanap ng bakas ng mga kalaban. Mag-iilang linggo na rin nila itong tinatrabaho, pero sa kasamaang palad wala pa rin silang nadidiskubre na kahit na ano. Pagkatapos ng usapan, tsaka naman nila kinuha ang gamit na sadya ng kanyang ama. Nang marinig naman yon ng matanda, agad itong bumalik sa kinaroroonan nito para hugutin ang mahabang talibong. Pagbalik nito sa kanila, agad itong ibinigay sa tatay niya. Pakaingatan mo ang sandatang yan dahil nagkukulang na tayo ngayon sa mga armas. Yung mga paparating kailangan pang basbasan ng kanilang mga gamit, kaya aabutin din ng ilang araw na wala silang pakinabang. Ipagdasal na lang natin na walang mangyari sa kasagsagan nito. Nang marinig naman ito ng tatay niya, agad naman itong tumango kasabay ng pagsagot nito ng, Masusunod ho, maestro. Pasensya na kayo sa pang-aabala ko. Huwag ho kayo mag-alala. Iingatan ko ng mabuti ang sandatang ito. Matapos ang usapan, tsaka naman sila umalis. Paglayo nila sa lugar ng matanda, agad nilang narinig ang huni ng iba't ibang hayop na nagmamasid. Ayon sa kanyang ama, lahat ng naririnig nila ay tagapagmasid ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Karamihan sa mga ito ay mga engkanto, pero meron din namang mangilan-ngilan na nahanay sa lahi ng mga aswang. Gayunpaman, hindi ito banta sa kanilang kaligtasan
sa kadahilan ng masyado pa itong mahina para maging panganib sa mga katulad nila. Ngunit hindi pa rin nila ito dapat maliitin dahil ang mga ito ay likas na mapanganib sa mga taong katulad niya. Isa rin yun sa mga rason kung bakit walang mga mangangaso ang naglalakas loob na pumasok sa bundok. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, nadatnan nila na nakasarado na ang mga kabahayan. Nagpapahinga na rin ang kanilang pamilya, kaya para wala silang maistorbo, dahan-dahan silang tumuloy patungo sa kwarto. Bago rin sila mahiga, sinigurado nilang nakasarado na ang lagusan upang hindi sila mapasok ng mga masasamang loob. Pagsapit ng umaga, inutusan na siya ng tatay niya na lumuwas patungong bayan. Ang misyon, magmasid at magmanman sa mga dayong pabalik-balik sa lugar. Inilahad na rin ito sa kanya ang mga bagay na kailangan niyang malaman upang hindi siya madaya ng mga nagbabalat kayong nilalang. Para malaman mo na nagbabalat kayo ang mga taong nakikita mo, kailangan mo silang tingnan sa kanilang mga labi at ilalim ng mga tenga nila. Huwag kang makipagtitigan sapagkat ang mga titig nila ay nagdadala ng sumpa. Dadalawa lang na senyales ang kailangan mong makumpirma. Una, ang kawalan nila ng kanal sa pagitan ng mga labi at ilong at ang pagkakaroon nito ng mga bitak na parang hindi nakakainom ng maayos. Sa parting tenga naman, tingnan mo kung may mga nakausli silang nunal doon. Sipatin mo rin ang mga hiwa na naghilom dahil ang pilat na yon ang kanilang dinaraanan para magtaglay ng wangis na kahalintulad ng sa atin. Nang marinig naman ni Padua ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. At pagkatapos ng usapan, dali-dali na siyang umalis ng kanilang lugar, bitbit ang kaba at pag-aalala. Batid niya na hindi biro ang gagawin niya, kaya pagdating niya sa bayan, maigi niyang pinagmasdan ang paligid. Unti-unti na rin siyang naghanap ng lugar na pwedeng matatambayan ng walang maghihinala sa kanya. Mabuti na lang talaga, namukaan siya ng mga kakilala ng tatay niya, kaya naman dali-dali itong lumapit at nakipag-usap. Nung marinig naman ni Padua ang pakay ng mga ito, di siya nagdalawang isip na humiling dito. At nung marinig naman ito ang nais niyang mangyari, agad naman siya nitong pinaunlakan ng bukal sa kanilang mga puso. Bagay na naging daan upang magkaroon siya ng lugar na pwede niyang tambayan. Akala niya noon walang mangyayaring hindi inaasahan, pero tanghali pa lang, nakita na niya sa mga taong naglalakad sa bayan ang iilang mga katangiang inilahad ng kanyang ama. Nung masipat niya ito, dali-dali siyang nagtago. Iniwasan niyang pagmasdan ang mga nilalang sa takot na baka maramdaman siya ng mga ito. Hindi naglaon. Nang makalayo na yon sa kanyang kinaroroonan, napabuntong hininga siya habang pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang nasilayan. Alam ni Padua na hindi pangkaraniwan ang mga nakita niya, kaya naman hindi ito nawala sa isip niya. Pagtungtong ng 6:00, dito na siya nagdesisyon na umuwi. Nang marinig naman ito ng mga taong nilapitan niya, agad naman siya nitong sinamahan papalabas ng bayan. Ang kaso lang, nung makalabas na siya, wala na siya noong kasama. Nababahala man para sa kanyang kaligtasan, kinakailangan niyang lakasan ang kanyang loob upang makabalik siya sa kanila. Bitbit ang sulo na gawa lamang sa dahon ng nyog. Dali-dali niyang tinahak ang daan hanggang sa paunti-unti, kapansin-pansin na ang mabilis na pagdilim ng paligid. Naku, hindi maganda to. Kailangan ko na magmadali. Wika ni Padua sa sarili niya. Matapos nun, mas lalo pa niyang binilisan ang paglalakad. At para maging mas madali, hindi na siya dumaan sa mismong kalsadang dinaraanan niya. Ang ginawa niya sa kakahuyan na siya dumaan, gawa ng mas malapit doon ang kanilang bahay. Kaso lang nang maubos na ang apoy sa dahon ng nyog, unti-unting nagbago ang simoy ng hangin.
At sa hindi malamang dahilan, dahan-dahan na siyang nakarinig ng mga paghuni na nagpatayo sa kanyang mga balahibo. Alam ni Padua na ang mga nilalang na ang nararamdaman niya, kaya kahit walang dalang liwanag, di siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo. Sa isip-isip niya, bahala na kung may maapakan siyang ahas sa daan. Ang importante hindi siya mapatay ng mga ito. Kaya naman sa loob ng ilang minuto, di siya huminto. Kahit napakasakit na sa talampakan niya nung mga batong naaapakan niya. Maya-maya pa, dito niya na naramdaman ang pagbuntot sa kanya ng mga nilalang na triple ang laki sa katawan niya. Hindi niya ito nakikita pero malakas ang kutob niya na sumusunod ang mga ito. Pagsilay naman niya sa kanilang bahay, dito niya na tinawag ang pangalan ng kanyang ama. Sigaw siya ng sigaw noon dahil alam niya na malapit na ito sa kanya. Yun nga lang, kahit mamao siya sa kakatawag sa pangalan ng tatay niya, tila bang wala pa ring nakakarinig nito. Nanatili pa ring nakapatay ang mga gasera sa loob hanggang sa may makita siyang liwanag na nagbigay sa kanya ng pag-asa. At ang liwanag na yon, nagmumula sa bahay nila. Pagsilay niya rito, mas lalo siyang nagkaroon ng lakas para magpatuloy. Ngunit, nang akmang malapit na siya sa bakuran, bigla siyang nilundagan ng isang dampuhalang nilalang. Sa sobrang bigat nito, agad silang nagpagulong-gulong sa lupa. Paghihinto naman nilang dalawa, walang habas nitong sinakmal ang kaliwang kamay niya habang nakatarak ang kuko nito sa kanang binti niya. Matinding sakit na ang naidudulot nito, pero hindi pa rin siya sumuko. Gaano man kasakit ang nararamdaman niya, pinipilit niyang umusad hanggang sa dito na niya makita ang tatay niya. Paglapit nito, walang habas nitong pinagtatataga ang mga nilalang. Dahil sa pangyayari, kung kaya't tuluyan na rin siya nitong nilubayan. At nung makadistansya na ang mga ito sa kanya, tsaka siya nito kinarga habang dahan-dahang naglalakad pabalik sa bahay nila. Sa kasagsagan naman ng paglalakad nito, naitanong niya rito kung bakit hindi sila sinusundan ng nilalang. Kitang-kita niya kasing nakatayo lang ito sa lugar kung saan niya ito naabutan, na parabang wala na itong balak na sumunod. Maya-maya pa, pagpasok nila sa loob, tsaka pa lamang niya ininda ang sugat sa katawan niya. Matinding hapdi ang kanyang naramdaman sa puntong hindi na niya alam kung ano ang naputol sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bumungad sa kanya ang putol niyang braso at binti niyang nakalaylay na. Itay! Itay! Ano yan? Sigaw ni Padua na parabang mahihimatay na. Nang marinig ito ng kanyang ama, agad nitong inilahad na ang mga parte ng katawang nakikita niya ay sa kanya. Dagdag pa nito, hindi na ito maibabalik dahil na rin sa tindi ng pagkakadurog ng kanyang mga buto. Gayunpaman labis pa rin itong nagpapasalamat sa kadahilanang nakauwi pa rin siya ng ligtas kahit papaano. Pasensya ka na, anak. Hindi ko sukat akalain na ganito ang kahantungan mo. Naging kampante ako. Yon ang pagkakamali mo. Kung sana sinamahan kita, hindi ka magkakaganito. Nang marinig niya ang sinabi nito, humagulgul lang siya sa pag-iyak. Mahirap man itong tanggapin para sa kanya, batid niya na wala na siyang magagawa. Kaya naman imbis na magreklamo, taus-puso na lang siyang nagpasalamat dito. Kinabukasan, hirap na siyang bagayan ang bago niyang buhay. May mga pagkakataong hindi niya matanggap ang nangyari sa kanya, kaya humahantong sa kagustuhan niyang kitilan ang sarili niya. Yun nga lang, dahil sa wala na siyang kakayahan, kung kaya't hindi niya ito magawa-gawa. Ilang araw pa ang lumipas, mas ninais na lang din niyang manatili sa kanyang higaan. At paunti-unti natutunan na niyang tanggapin ang kanyang kalagayan. Inakala rin niya na dito na magtatapos ang lahat, pero lingid sa kanyang kaalaman, may mangyayari pa pala. At nagsimula ito
pagsapit ng unang araw ng sumunod na buwan. Sa mga sandaling yon, hindi na niya gaanong nakikita ang tatay niya, gawa ng palagi itong umaalis sa kanila. Madalang na lang rin sila kung mag-usap, kaya pakiramdam niya kinalimutan na siya nito. Mabigat ang loob ni Padua sa kanyang ama, sa kadahilan ng parang ipinapakita nito na walang kwenta ang kanyang mga sakripisyo. At ang masaklap pa, madali nitong nakalimutan ang mga sinapit niya. Hindi niya matanggap na gano'n ang pakikitungo nito, kaya kahit kulang ang katawan, nagpasya siyang humanap ng pagkakataon upang ito ay makausap. Gabi-gabi siyang naghintay hanggang sa pagtungtong ng Biyernes, dito niya na ito naaktuhan. Bandang 8:00 ng gabi, nung pumasok ito sa kanyang silid para bumisita. Nung maramdaman niyang malapit na ito sa kanya, di siya nagdalawang isip na imulat ang kanyang mga mata. At nang magpang-abot na ang tingin nila, tsaka pa lamang siya naging emosyonal habang inilalahad ang bigat ng loob ng kanyang dinadala. Pasensya ka na anak kung hindi kita gaanong nabibisita. Abala lang ako sa pagtugis ng may gawa nito sa'yo. At mamayang gabi, ipapakita ko sa'yo kung papaano mabibigyan ng hustisya ang mga pangyayaring hindi natin inaasahan. Magbabayad sila ng malaki at gagawin ko ang lahat para lamang ito ay mangyari. Matapos nun, tsaka ito umalis ng walang paalam. Siya naman noon naiwan sa kanyang higaan habang pahikbing umiiyak. Pagkaraan ng ilang oras, bumalik ito kasama ang mga antingerong nakarating sa lugar nila. At sa pagpasok nito sa loob ng silid niya, ito mismo ang nagpasan sa kanya hanggang sa makalabas na silang dalawa. Pagdungaw niya sa bakuran ng bahay, nakita niya ang 7 krus na kahoy na nakatayo, kung saan sa pagitan ng mga ito, nakapako ang mga nilalang. Bawat isa nagpupumiglas na parabang ayaw pa nitong mamatay. Nung mapansin naman ito ng kanyang ama, tsaka ito kumuha ng talibong at walang habas na pinagtatataga ang mga nilalang na malapit sa kanya. Bawat isa sa mga ito walang patid nitong pinagmumumura upang mailabas ang galit niya. Halos 1 oras mahigit din itong pinarusahan ng kanyang ama bago niya yun tuluyang paslangin. Nung mamatay na ang mga nilalang, ibinalik siya nito sa loob ng bahay para pagpahingahin. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kahit abala ang kanyang ama, palagi na siya nitong dinadalaw. Dahil dito, kung kaya't kahit papaano'y naibsa ng kanyang mga dinadala. At magmula noon, hindi na niya tinangkapang tapusin ang buhay niya. Naniniwala siya na may magandang tadhanang nakalaan ng Panginoon para sa isang biktima ng labanan ng mga antingero at aswang. Pero isang malaking katanungan pa rin para sa kanya. Kung kumusta na ba yung lagusang binabantayan ng hukluban?